May imimit kami na viewer. Happy lang sa vlog ah? Ngayon na yung birthday ni Kuya TJ. Wala na yung badir. Actually, si Khalil yung my birthday. Hindi kaya, nakasawawi. Yo, what's up mga bibe? Chop, chop, chop. Yo, what's up mga bibe? Ano yung sab? Alala ko, kalain. Narong ba? So today is Sunday guys, no? Happy Sunday! Yeah, April 18 lang. Kabog ba sa lens? Abutan talaga kami ng ulan ko guys. So ayan guys, paalis na kami. May imimit kami na viewer and may ibibigay din sila na gift para kay Khalil. And baka uulan na, so alis na kami guys. A few inches later. Sige kayo kagmask no? Pang-motor ba? Ikat muna kami doon sa sa unit namin kasi gusto ni Chinky makita yung yung kama kasi kita niya na yung Chinkytita. Ayun yun talaga tinatawag siya ng Chinky guys. And may dinudugo na po dito. Sobrang saya ko kasi dinatnan na ako. Wow! So, it's time to withdraw na. So, tanawa ang katre. Tadaan! Taas kayo no? What do you think? Feeling taas ah? Habog kayo, maglisod ka kuwan. Feeling ko kasi itong bed frame na to, yung bagay talaga na mattress ay kanya is yung mga ordinary lang, yung mga maninipis lang ba? Hindi itong ganito na sa sobrang sobrang kakapal. What do you think? Ganda yung mattress. Pero Malamig. Okay naman, hindi na kayo siya mabudyod. di siya taas. Yan na sila. Dito pala sila sa kabilang guys. Hi! Unsa gito yung ninyo? Apil mo sa vlog ah? Si Chick si Chick tapos yung husband mo si Fritz. Oh, galing sila ng sa to shuttle? Huh? Shuttle. Seattle. Wow! A few inches later. Dito kami ngayon sa may Bahay Babies kasi dumaan si Chinkytita dito. Bili siya ng yung pang padding ba para sa nipple kasi naubusan na daw siya. Yeah. Kabili na ako. Nakalimutan ko kasi bumili sa Lazada or Shopee. So ito na yung binigay sa amin ng viewers guys. Yung yung mga viewers na yun guys, sila pala yung nag-inquire before sa condo unit namin. Oo. Sila yung gusto sana bilhin yung condo namin pero may parang health emergency sila ba? Oo, nabuntis kasi yung misis niya. Tapos na-operahan siya. Tapos na-operahan and then so yun, hindi muna natuloy yung pagbili sa unit na sa sayang, marami na sana kaming pera ngayon. Wala sana kami utang. Ayan, ito yung mga pinamigay nila guys na galing fresh from the United States of Seattle. United States sa Amerika. Sana man tayo. Pag-iw siya. Pag pinamaymay kasi ganyan guys eh. Gagi kayo mag-shuttle no? Shuttle bus. Sabi niya mga daw to, mga pwedeng kainin ni baby pag pwede na siyang kumain, gano'n. Masarap na. Cereal snack. Merong ganito si Butchok eh. Hindi snack nila Butchok and TJ. Ayan, mga snacks Gerber. na nila. Gerber? Gerber. Tapos may mga chocolate. Wow, ayan yung gusto ko. Thank you! Salamat! Mga pang baby. Ayan o. Mga ilang months pa pwede ito makain ni baby? 6 months. 6 months pa? Hindi pa man ka na ma-expire. Siguro. And then, saan mo Baka pwede niyong bilhin pa. Ibalik. baka gusto niyo pang Bilhin yung condo. hindi pa too late para ituloy niyo yung plano niyo sa condo. Thank you so much and yeah, sana enjoy kayo sa pag-stay niyo dito sa Sure! Wow! What? Nabuang na pa. A few inches later. Good morning guys! So today is Friday. Ngayon na yung birthday ni Kuya TJ. Wala na yung badir. Hala. Uy, di man eh, porn site. Uy. Friday. Friday na din siya, so di kini
Dito sa kwartong to, mga porn star yung nakaano, mga nagpapadede. Parang may mga porn na pinifilm dito dahil sa paglalabas ng mga dede. Okay, so ayan, today is yung birthday na ni Kuya TJ. And actually, birthday din ni Rika ngayon. So, yeah, birthday din ng kapatid ni Mylabs. And may ganap din sila, pero hindi na kami makakasama kasi andito kami sa Lapu-Lapu eh. So, ayun. And yung kainan mamaya is dinner dyan na. Yeah. So, ayun, dinner time. So, ngayon, chill-chill lang kami. Picture-picture, and then, padede. Mama na kayo. Madede na. Eskalila, sigpakagtutoy. Yan o, may... Huwag ka mo nang magdede. May nanghihingi ng dede. Uy, sige naman. Kukuot mo na siya sa titi ni... Ano? Naman sa na milk gold, no. Cute ka? Nasa na milk, nakasimot siya sa mong milk dyan. Titi ka? Nice. Just dili magkalot-kalot sa face ko. Hindi, ano gino siya. O pa naabot yung mga cater dyan? Jackin sa liwat dyan. Chinky ka ay. Oh. Chinky ako lagi. Ako lagi. Chinky feel like watch out. Asa na nang nagbihendi? Oh, da. Ako lagi. Ako abi, ano? Oh, ilong ug mata, ikaw chinky. Ako lagi na ang kay Glenn na dangas. Lips, imo asod. Dili oy, kag Glenn. Diba? Ang agtang raman kag Glenn ano good. Ugang ut. Actually si Khalil yung my birthday. Look at him. Uy, akala mo ikaw yung mag-birthday kung maka-japorms ka dyan. Wow! Cute-cute ng baby na yan, oh. Thank you, Butchok, for my outfit. Okay. So, since tapos na mag-date si Bossing Khalil, mag-house tour tayo kasi maganda yung bahay and ako din. Charot lang. Hindi, ipakita ko sa inyo yung buong bahay, guys. So, ayan. Simula tayo dito sa Manila, mi. Unsa tawag ani diri mi terrace or unsa tawag ani diri nga area? Na nagbuot-buot. Balcony, ayan. So meron silang balcony na sobrang laki, sobrang hangin dito. Tapos from here, makikita nyo yung pool. Wow! So dito sa balcony, 2 floors lang to, guys. Pasok tayo dito sa second floor. Yan. So, a total of 5 rooms. So, dito yung CR. Hello! May kwarto dyan. May mga tao. So, huwag na lang natin. Tapos, ito yung masters. Wait lang. Okay, may tao, guys. So, huwag na lang natin ipakialaman. Tapos, dito kami nagsistay. Yan. Dito yung mga chikiting. Cute! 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 Cute na tsaka! Yan, dyan kami. Then, may malaking, parang, ewan ko, receiving area siguro tawag dito. Basta sa second floor pa rin to. Tapos, merong salamin. Yan, kita-kita niyo yung fats ko. Sabi nila, ang liit na daw ng tiyan ko. Pero, para sa akin, malaki pa rin. Ayan na yung tiyan ko, guys. Ayan, kita ba? 2 months na si Khalil bukas. And ayan na yung tiyan ko. Para pa rin naman akong buntis. Ayan. Okay lang yan. Tatakpan naman yan sa mga dress. So ayan, baba tayo. Ay, meron din pala dito terrace. Oh. Ayan, may terrace. Ang gaganda ng mga bahay dito, guys, as in. May nakita nga kami, may nadaanan kaming parang mansion talaga. Ay, sa baba. So, ito yung sala. May aircon dito. Centralized yung aircon. May video okay para later. I think dito magsiset up nung kainan. Ayan. Tapos dito yung kitchen and dining table. Malaki yung kitchen. Ayan. Then, ayan na yung pool. Pakita ko sa inyo yung labas ng bahay.
Yan yung pool. Yan oh, ang ganda nga ng bahay dito. Ito, ang ganda nga ng bahay nila. Sana all. Papasana all ka na lang. Diyan kami nakapark. Yan yung bahay guys. Yan. Me! Me! Shh! Me! Me! Yan si Mylabs. Diyan ako galing kanina. Yan. What's up? Punta ka nakasawawi. So, nirent nila Jolly to. Originally, 9,500 per night. Pero ano daw nila, natawaran nila ng 5,000 per night. Kasi 2 nights yung kinuha nila and cash. Cash nila binayaran. Kaya pinatawad sila ng bonggang-bongga. So, yeah. Maganda siya for family. Kasi very private. Walang ibang tao, kundi pamilya lang talaga. So, ayun. And also, madaming rooms. Uy. Yaw-yaw pa mo. And busy si Mylabs dito. Tinatapos niya yung inedit kong vlog kahapon na hindi ko natapos kasi kailangan ko nang anuhin si Khalil kagabi eh. Tistig lang ako. May, wapa ko ni. Na? Focus. Khalil? Oh. Khalil! Anas Khalil ba? Asam to kung mama, house tour man taon to eh. Nagyakan si mama. House tour, mama lang nangin. Uy, pas mama lang. Inang din. Khalil, dili lagi ikaw ang birthday. Basi nalimot ka, dili ikaw ang birthday. Pugi-pugi man na. Pugi-pugi man na among Khalil. Oh, Khalil. Oh, liwat ka ng mama. Liwat mama. Nope. Tignaw, hangin. .30 na ng hapon and magsa-start na daw yung yung birthday party. Naka-prepare na sila doon sa baba. Yung catering nandun na kanina pa na na-arrange yung doon. Mga pagkain, mga lamesa. Okay, magsa-start na. Japon si Papa, oh. Ay, sorry. Bakit ka lagot, John? Bro. Ni Blaine, maghugas sa aparador, God. Mura ka ng likuran sa aparador. Saka nandito yung mga happy plates. Okay. Hello! Hi! Hindi na murag na COVID. Hello! Energy. Isang masigaw mo palampakan naman dyan. Those who don't know me yet, I would like to introduce myself to you guys. I'm Gretchen Marie, all the way from Mindanao, province of Misamis Occidental, City of Good Life, Arcata City, Philippines. Okay, let's give them a big round of applause. As we grow up, siguro, Brian, narinig bigyan ng side. Ang mama may nangukay. Nope. Happy birthday! Yan, ako na kakasal. Nandito na si Baby Khalil. First yaya. First yaya. Daraw, Blackpink. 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 Pink o panty, black o. Again, give it up for the family.
get better. The-pressure na Jud. Laklak na ng Jud para sa dali ang kanta. Si Glenn na ako na substitute. Oh no! Kanta daw siya katong pinametalik ng kanta. Bro, kanto F4 bro! What? Happy birthday, Jal! Murag katibo si Jolly, oy! Jolly, murag katibo, oy! Nagdahog ka. Wala! Sa ngalan sa Anak, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginong maluluyon. Birthday to you! La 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 la. What? La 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 la. Happy birthday to Kainan na guys. Ayan na yung pagkain namin. Ang dami. Uy, kamali. Wow. Kamali po niyo. Oh, kinuna na lang namin si si Maddie. Ayan, so maghati kami ni Maddie nito. Ayan.